Hi mga apo, so frequently asked questions sa 3D printing dito sa atin. Isa pa lang ata ako sa mga nagti-3D print dito sa Pinas na nagva-vlog. So anyway, ang tanong sa akin is paano ko daw tanggal yung mga ganito, oh, ganyang kalaki, ganyang kadami, di ba? Kaya sinadya ko talaga ito kasi itong filament na to is a very difficult filament. Actually, ginamitan ko nga ito ng ibang nozzles yung all metal. Dalawa recommendation ko, all metal or the Ruby 1. Kasi medyo makunat ang gold. So this is a gold filament. Kaya yung brass kasi nung trinay ko, natutunan na siya, napupudpod. And then, kaya ako nilagyan siya ng ganito katinding support sa ilalim is because kapag lumalamig siya, kumukurba siya doon sa bed, gumaganon. So, pagka hindi ganito kalaki yung support mo, hindi ganyang kataba, kukurba talaga siya kung yung natural support lang na nilalagay natin. So, wala akong choice kundi lagyan siya ng to. Alam ko naman, it is very costly pagdating sa filament. Pero, pag gagamit ka ng support everywhere, it's the same thing. Tinimbang ko Tinimbang ko yung support na ginamit ko dito, tsaka yung pagka naglagay lang tayo ng support. Actually, ginamitan ko na ng support everywhere. So, anong nangyari? Hindi siya nabuo kasi nga, nagwa-warp siya. Doon kapag lumalamig na yung bed ng konti, hindi siya nabuo. So, na-identify ko kagad yung problem. So, yung pagka ganitong mga metallic filament ang gamit nyo, do not use ordinary support. Use a very big support like this. Kasi talagang gumagano siya sa bed. From the bed, ito nga medyo may konti Ayan kung mapapansin nyo, pabilog siya. So pagka ganon, magre-release siya sa bed, wala na, patay na yung yung print ninyo. So this one. So how do I remove this one? Yung mga support na ganito kalalaki at ganito kalalapad. Basic rule, hindi mo dapat masira yung yung pinaka print mo. Kailangan ingatan mo. So I use this kind of bukod doon sa ordinary natin, wala nang yung sa akin Nabibis kasi ako, sakit sa kamay So bukod dito sa ordinary natin na ginagamit, meron akong binili na ito, ang tawag nito, hindi ko alam kung ang tawag dito. Para siya pliers na long nose. Pero two long nose, yun mas mahaba-haba na ganito. So meron naman to sa Shopee tsaka sa Lazada. I forgot kung anong tawag dito, pero hanapin nyo na lang. And then I also use this one. Para siyang scalpel, pero actually one set ito, mabibili din to, mura lang to, 180, one set na. So you need this kind of blade kasi pang push at saka pang ganon. Mamaya explain ko sa inyo. So, eto, napaka-common ito sa mga manicurista, pantanggal ito ng, tawag nito, yung, dito sa kuko, yung lunyula, pantanggal ng cuticle, ayan. So, ito, ginagamit ko rin ito para do sa mga area na medyo siksik at saka medyo nando sa loob. So, tanggalin muna natin itong pinakamalaking ito. Actually, nasimulan ko na siya, natanggal ko na rin yung mga support dito. Ito na lang malaking ito. Ang pattern ko kasi ng pagtanggal is para hindi masira yung print is sungkitin ko. Minsan gugupit-gupit Actually ito ginupit-gupit ko na yan. Try natin gupit-gupitin. Kasi parang nakukulangan pa ako. So kung may matalim-talim kayong kitchen na ito gupitin nyo tong mga area na to. Kasi para pagka binunot mo sila, madali mo nang mabubunot. Ayan. Ayan, nagupit-gupit ko na to. Nagupit ko na. So, ang ating is ipasok mo to. And then, pwede rin sa banda rito. Bahala ka kung saan mo gustong diskarte. Basta ako sa bandang gitna Then, twist. Ayan. Iti-twist mo lang siya. Pagka nag-release, twist mo lang ulit. Tapos, and pull. Tignan mong maigi. Baka kasi kaka-twist and pull mo, may nasasama na palang print doon sa ilalim. So dahan-dahan, tingnan mong maigi. Di bali na may matira pang konting maliliit na support kaysa masama mo yung print doon sa loob, sa ilalim. So in this case, hindi naman ito masasama kasi medyo matibay itong gold filament na to at napakatigas talaga. So para lang tayong kumakain ng spaghetti. Pag hindi makuha sa isang twist, i-twist mo lang na i-twist. Kusa naman siyang matatanggal, katulad nito
I-twist mo lang ng i-twist, oh. Para lang tayo nagbubukas ng dilata, alam niyo yun. Pero pagka malapit na sa print, oh, i-pull mo na, aray ko, masakit. Alam mo, nagdudusa din talaga ako pagdating sa mga support, eh. Sakit talaga sa paa. Minsan natatamaan yung kamay ko. Ayan, oh, ito, nakita niyo to, oh. Twist, twist. Oh, yan, oh. Ganun lang. Tapos get ready na rin para sa... Ay, naku, nagkalat ako. Yaman na, lolisan ko na lang. Get ready nyo na rin yung inyong recycling bin. Kasi nire-recycle ko tong mga plastic na to. Ginagamit kong pampatibay sa cement mold ko. Ayan, o, tingnan nyo, oh. Ang bilis ko lang nagagawa, oh. Oh, so, twist and pull. Pag hindi pa ma-pull, i-twist nyo ulit. Kasi talaga tatamaan at tatamaan kayo. Minsan nakakasugat din tong mga to. Admittingly, nung una ako nagtanggal, ng ganito katinding support, Diyos ko, sugat-sugat ang kamay ko. Pero worth it naman kasi ang ganda namang kinalabasan na print. Yan. So, again kuha ka doon. Then, ayun o. Since ginupit-gupit mo na, twist mo lang. Naku, teka, medyo sensitive area to. Ito yung sa buntot na pwedeng maputol kapag ka nagkamali ako ng tanggal. So, ayun lang. O, ayun na. Dahan-dahan to. Kasi sensitive area siya. Medyo, titignan nyo rin kung twist to the right or twist to the left. Kasi minsan, pagka nag-twist kayo, tas tatamaan yung print, naku, may mga sensitive prints kasi na pag ganyan mo, ay putol, o di wala na. Teka, diskartehan natin to. Siguraduhin natin na hindi masyadong apektuhan yung ating print. So ito twist. Palagay ko twist to the left to eh. Kasi mas secure. Ayun o. Oh. Yan. So twisting pattern lang talaga ang importante. Para wag ka magkasugat-sugat. Kasi dati, naku, Diyos ko, sugat-sugat talaga ako. Ayan o. Tapos eto na yung na-invento kong paraan para mas mabilis ko siyang matanggal. O, tingnan mo, buo na, o. O, buo na. Tatanggalin ko na lang ng konti yung mga kalat-kalat pa. Ayan, o. Okay. Ngayon, ang tanong, para saan baga ito? Yan. Kasi minsan katulad nito, o. Ayan, yung mga umbok na yan, you can, kasi hindi pwedeng ito. Kasi ito, rounded. Kapag ginanyan mo siya, magkikreate siya ng parang kanal. So, pagdating sa mga ganito kalalawak na na area, dapat ito. So, tulak mo lang yung na yan, tulak mo lang yung kalat na yan. O, di ba? At least makinis siya, hindi siya yung Actually, dalawang klase yung talim ito, isa yung matalim, yung isa matulis eh. Kaya lang ito madalas na ginagamit ko para kasi siyang pusher ng kuko. Yun, di ba? So, ito katulad nito, oh. Di ba? Mo lang, ayan, oh. Itulak mo lang. Para hindi masira yung ngayon ang tanong, para saan naman ito? Di ba? Halimbawa, dito sa mga liglig na to, tsaka sa mga siksik na to, pang ganun, no? Yan, teka, hanap tayo. Ayun, yun, sa ilalim. Ayun, no? Nakita niyo yan? O. Anin ko, O. Kasi hindi, pagka yung blade ang ginamit mo, ayan, tanggal na. Pagka yung blade ang ginamit mo, ang pangit. Magkakaroon ng ito, pag itong ginamit mo, pag pinush mo, magkakaroon ng dito, ng marka dito sa hindi naman dapat matamaan, diba? Pero pag itong ginamit mo, ayan, oh. Minsan ginagamit ko rin ito, yung kabila, pinupush ko din, ayan, oh. Ayan. See? So, makinis na siya. Wala na yung mga irregularities. Uy, meron pa akong nakakapa. Pag meron ka pang nakakapa, ayun, oh, katulad nito. Yan, oh, nakakapa ko pa siya. Tanggalin mo nito. Yung mga bukol-bukol, yan, ito ang pantanggal nyo. Tsaka yung mga area na corner, yan, na kailangan bilugin, ito ang pantanggal nyo. Yan. So, halos hindi ko na nga ito nagagamit eh. Ginagamit ko na lang ito pag may kailangan akong putulin na makapal na na support.
Pero tingnan niyo naman, sa dami ng print ko, laspag na. Anyway. So, again gupitin. Pagkagupit, isaksak. Pagsaksak, twist. Pag hindi kaya sa kabila. Kailangan hindi maapektuhan yung print. Tapos, wag nyong igaganon igaganon kasi baka mabaon yung print nyo. Kailangan talaga pahatak lang. Hindi pwede yung isusuporta nyo sa print. Nako, baka pagkita nyo, durog na yung print nyo. Ayan, oh. Pahatak lang siya talaga, ha? Ito. Nanggigigil ako dito, bande. Ayun, oh, lumabas na yung paa niya. Saan ba? Ito yung paa niya. Tapos, twist. Pag hindi makuha sa kabilang twist, sa kabila. Twist and pull lang, ha? Oh. Sarap. Alam nyo dati, asar na asar ako magtanggal ng support. Ngayon na-addict na ako. Parang bubble wrap. Alam nyo yung satisfying. Naku, pagdating na magpiprint na rin kayo, naku, hahanap-hanapin nyo para bang pag hindi ako nakakatanggal itong mga support na to, para bang kulang yung mundo ko. Kaya minsan pag gusto ko ma-relax, nagpiprint ako ng mga importanteng bagay naman. Kasi sayang naman yung plastic, di ba? Tsaka let's love the environment. So yung mga piprint ko, nakalista na lahat yan kung ano yung mga dapat kong i-print na importante. Yan. Oh, lumabas na yung paa niya. Ayan, pwede ko pang diretso. Tapos pull. Di ba? Ayaw mag-release. Ayun. At least, ang isa pang advantage niya, yung isang buo, ganito na. O, kasi ganito yung kailangan ko. Ginagamit ko kasi ito sa mga cement items ko. Ginagamit ko siyang pampatibay, effective siya. Para, instead na baka lang gagamitin ko, ini-incorporate ko itong mga ito. Ay, nako, promise effective. Tumitibay yung mga cement items ko. Ito, flat. Masarap ito. Satisfying. Sige, panoorin nyo ako magtanggal, ha? Satisfying to. Ay, nako. Doon sa mga nagti-3D print dyan. Oh. Up. Hindi pwedeng, Ayan, nakakagigil. Alam mo, darating yung point na tumutulo na yung laway mo. Ayan, oh. Sarap. Parang bubble wrap na ang dating niya sa akin, eh. Ito. Masarap to. Yan, Oh, di ba? Mas gusto ko kasi yung ganyan kaysa isang buo ko siyang matanggal. Kasi pag isang buo, ang hirap, eh. Kinakrush ko pa siya para magamit ko sa mga cement items ko. Pagka mga ganto yung twisted form, mas madali ko siyang nagagamit. Hindi ko na kailangan gupit-gupitin. Masakit din sa kamay maggupit-gupit ng support, ha? Akala nyo? Oh, diba? Satisfying. Oh, sarap, diba? Ito, nakakagigil to. Yan, Ito sa ilalim. Mamaya ito masarap to, Itong nasa ilalim na to, itong parang pinaka-canopy niya bago mag-print ng pinaka-print. Naku, sarap na sarap ako tanggalin yan kasi pino yan, eh. Ayan, pino yan. Pino ang square niyan. Nakita ko kayo na maganda. Ito to. Ayan, pinong-pino yung parang screen. Ayan, Kaya sarap na sarap ako magtanggal niyan. Naku. Para sa mga nagti-3D print yan. Naglalaway na ako. Baliw talaga, Lola. Sarap, eh. Bukod sa mukbang, ito isa sa pinaka-satisfying. Kaya lang, pagka natapos mo na, wala na. Lungkot ka na naman. Aray! Pasok sa bibig ko. Bastos. Yummy. Oh, di ba? Sarap.
Ha? To. Laki. Uy, teka, sa bandang buntot pala ito. Sandali. Natin persahin. Ayun. Tanggal siya. Twist. Parang spaghetti lang. Ayun, tanggal ko na. Oh! Di ba? Taray, di ba? Oh! Galing. Yummy. Ito. Masarap to. Laki. Teka, parang kailangan ko muna tanggalin tong nasa paa niya. Yun, oh. Sarap. Ay. Kakahingal din. Actually, maganda rin siyang form of exercise. Para sa mga matatanda katulad ko. Kasi, na-exercise yung mga braso. Kasi, syempre, may konting pwersa yun eh. Oh. Diba? Satisfying. Wow. Wow. Grabe. Oh, malutong-lutong. Teka. Baka masugat ako. Matalim tong mga support na to. Nakakahiwa ng balat. So, i-twist mo lang ng twist para hindi ka na kailangan magpwersa. O, yan o. Kung saan naman napuputol. Konti na lang. Ay, ito masarap ng tanggalin, no? Satisfying to. Kaya lang pagdating dito, kailangan ng specialized equipment. Mamaya, ipupush natin siya nung scalpel. Ayan, oh. Sarap po kung saan natatanggal, oh. Oh. Mukhang hindi ko nagagamitin yung mukhang dire-diretso. Sarap to eh. Pag hindi napuputol. Ay, naputol. Ayan, oh. Oh, di ba? To. Anyway. Ay, teka. Titignan nyo maigi, ha. Magkaduktong pala yun, no? Tingnan mo, kamunti ko i-twist yung print. Ayun, no? Oh. Meron pa. Ay, wala na, patapos na. Ayun! Shucks. Ayun, nakadali ko rin, no? Ninyo, oh. Very tricky yun, no? Kasi magkaduktong pala yun, no? Eh, kung na-twist mo yung, di patay na yung print mo. Kaya kailangan talaga titignan mo maigi or at least aralin mo yung print mo kung saan yung mga yung picture ng print mo, yan yung 3D print, yung 3D picture ng print mo, i-ano mo diyan sa ba yun? I-ano mo sa sa laptop mo or do sa screen para at least may guide kay ikot-ikot mo kung saan yung kung saan yung support lang at saka kung nasaan yung hindi support. Yan, no? Okay, last na. Kasi almost done na ako eh. Itong mga siksik at saka liglig na to, ganun din naman. Twist din. Kaya lang, medyo mas maliliit na siya matanggal eh. Ayun, no? Oh, twist lang. Huwag mo tatamaan yung print. Oh. Diba? Oh. Sipag-sipag lang. Ang bilis na. Ang bilis ko na magtanggal na. Kailangan huwag matanggal yung print, Huwag tamaan. Anyway, meron na akong finish item dito. Napolish ko na, nalinis na siya lahat-lahat. Natanggal ko na rin yung maliliit na niya. So, ito na ang kinalabasan. Tanggalin natin ito. Yan. O, diba? Ang ganda na niya. O. Diba? So, pagka maayos ang print mo, or kahit hindi masyadong maayos ang print mo, tapos maganda ang pagkakalagay mo ng support mo, sigurado ko makakabuo ka ng ganito kaganda, ganito kakinis. Doon sa mga kailangan pag halimbawa tapos matanggal yung mga major support,
kapakapain mo. May mga bukol-bukol pa yan. Doon sa mga bukol-bukol, eto na ang ipantatanggal mo, tsaka ito. So, dinemo ko na kanina kung paano ko ginawa yon. So, eto na ang final outcome. Oh, taray, di ba? Okay. Excuse me. Hinihikaan, Lola. Mga apo, sana may natutunan na naman kayo sa akin tungkol sa 3D printing. And please subscribe to your Lola's channel. It's Lola with an H. L-O-L-A-H. Bong Lim. Lola Bong Lim. And please, don't skip the ads, ha? Secret lang natin yan. Okay, maraming salamat sa inyo, mga apo.